Welcome to my channel, Learn Home. Minasan, konnichiwa. Bago tayo mag-umpisa sa ating Japanese language lesson, mas mabuti sigurong silipin muna natin ang salitang Japan. Ang Japan sa Japanese language ay Nihon. Nihon. Ni. Pero, paano nabubuo ang language? Ang lengguwahe. Kapag dinagdagan mo ito ng go, ito ay magiging Nihongo. Nihongo. Kadalasan, nakakaugalian na natin na dagdagan ng letter G ang Nihongo. Ito ay nagiging N-I, H-O-N-G-G-O. Pero kung tutusin, ang go ay isa lamang dapat na G. Subukan natin. Ang Japan ay Nihon. Kung iyong dadagdagan ng go, ito ay magiging Nihongo. Nihongo, Japanese language. Sumunod ang Philippines. Philippines. Sa Japanese, ang Philippines ay Philippine. Philippine. Kung dadagdagan mo ito ng go, ito ay magiging Filipino. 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 Ito ay ang lengguwahe ng Pilipina. Thai. Ng Thailand. Ang Thai ay dinagdagan mo ng go, ito ay magiging Taino. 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 Sa Indonesia, ano kaya ang lengguwahe na meron sila kung dagdagan mo ito ng go? Indonesiango. Indonesiango.